Two, three, come on. Come on. Come on. Hello beautiful people! Welcome back to my channel! This is your Mama Sam! Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman niyo ang beauty na lola ninyo ngayon, fresh overload pa rin. ba? Diba? Ganyan talaga kapag umiinom ka na maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng hotdog dahil sa hotdog maligalig ang beauty ng lola ninyo so yon so kamusta naman kayo mga amigo amiga sana lahat kayo ay kasing fresh at kasing ganda ng mama mamasang ninyo ngayong umaga so may chika tayo today so kahapon nag exercise nga ako so pumunta ako doon sa sa gym namin dyan sa baba na mag-isa lang. Mag-isa lang ako doon. Tapos may dumating na ombre. Oh my gosh, yung ombre na dumating, grabe. Panalo ang itsura. Talaga naman masasabi ko, oh my God. Tapos, ang pinaka nakakaloka sa kanya, ang cute-cute niya. Talaga, ay nako, tapos may tattoo siya dito sa balikat. So, syempre, naloka-loka na naman ang mama sa ninyo kasi nakakita niya naman ng sa balikat. So, tuwan-tuwa ako doon sa tattoo niya. So, habang nag-exercise siya, so, syempre, sumisilip ako kasi may malaking salamin doon sa gilid namin. <laughs> tapos, nakatingin din siya sa akin, sumisilip-silip. Tapos, Aba, yung tumakbo, grabe, panalo, ang lakas, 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 lakas ni kuya. Tapos syempre, ang eksena ko, kasi patay yung aircon lahat. So, binuksan ko, tapos sabi ko sa kanya, gusto mo ba buksan ko yung aircon? Tapos yung sabi niya, oo. Tapos, so, binuksan ko, tapos sabi niya sa akin, salamat. Tapos, lumiti naman ako. Tapos biglang numitidi siya ng bonggong bongga. Sabi ko, ay bet ko to. Tapos yon wala na, lumabas na ako. ba diba, talandi lang. So yon so syempre abangan natin. At gusto ko siyang makilala kung sino siya. At taga sa ang building siya. So yon At eto na nga, Diyos ko, marami tayong chika ngayon na talaga naman, mm, nagtataas ang kilay ninyo ng bonggong bongga. At ngayong araw na to, syempre, marami tayong dapat abangan at marami tayong dapat obserbahan ngayon dito sa Miss Grand International dahil ngayong araw na to magaganap ang kanilang swimsuit competition. Yes! Isa dyan sa mga inaabangan ko syempre yung mga malalakas na kandidata at syempre ang ating pambato na si Nikki Demora kung nga hataw nga ba siya mamaya ng bonggang-bongga dito sa competition ng Miss Grand International. Are you excited guys? kasi ako, yes, sobrang excited ako at talaga naman, ay nako, hindi na ako makapaghintay kung ano ang ng gagawin mamaya ni Nikki De Mora. Syempre, support, support tayo. So, ito na nga, Diyos ko. So, kahapon, naglabas na ng result ang ano, ang Miss Grand International tungkol dun sa Country Power of the Year. So, syempre, Uh, sa isang batch kumuha sila ng tig-dalawa lang, 'di ba? Sabi nga nila power of 2. So, ayan, sa Group A si Colombia, uh, si Cambodia, si Brazil ang nakuha nila. Sa Group B naman si Indonesia at Panama ang nanalo sa botohan. Si sa Group C naman, si Myanmar at saka si Venezuela. Sa Group D, kung saan nandito si Miss Philippines ay si Colombia at Czech Republic. Group E naman si Thailand, si Nigeria. Group F naman si Vietnam at saka si El Salvador. At sa Group G naman si India at saka si Mexico. H naman si Peru at si Malaysia. I naman si Paraguay at saka si Puerto Rico at J naman si United States at saka si Ghana. Mm, ano nangyari, Philippines? Bakit hindi tayo napasama? Samantalang nung una, tinitingnan ko, ay isa siya sa mga mataas ang boto. Bakit ngayon parang natabunan pa siya ni Czech Republic? Ito ba ang nagpapatunay na ang Philippines ay mahina na sa botohan at maraming malakas pagdating sa Miss Grant, pagdating sa voting system? to be honest, ako, nakakalungkot una sa, sa Asia, sa lahat ng Asia, si Philippines lang ang wala. Napansin ninyo? Si Philippines lang ang hindi na-include dito sa, sa country power of the year. Ayon, number one. Number two, nalungkot ako, syempre, hindi natin nailaban si Nikki dito bilang suporta sa botohan. And then, number three, ah uh, parang ganun na ba talaga kahina tayo pagdating sa voting system? Ano ba naman guys, mahirap ba talaga bumoto para sa inyo, para sa kandidata natin? Kayo ba natutuwa ba kayo na wala dito si Miss Philippines? So, nakakaloka, <laughs> di ba? So, nasad ako, nasad ako a little bit kasi parang ako naman, hindi naman ako nagkulang sa promotion, di ba? Sinabi ko naman sa inyo na hindi counted yung heart. Dapat doon kayo sa like tumutok. Tapos, sabi ko sa inyo na libre naman yung boto. Sana bumoto kayo. Pero wala. Ito ang resulta. So, ito magpapatunay na ayaw ninyong sumuporta sa Miss Grand International. So, ewan ko kung ano yung na-feel ninyo. So, naging success? Sumpul ba? Natuwa ba kayo? Dahil wala dyan si Miss Philippines. So, okay lang ba sa inyo yan? So, hindi ba ito makaka sa compete ni Nikki Dimora sa competition ng Miss Grand International? Hindi ko alam guys kung ano ang bearing neto sa laban niya. Pero dito kasi nagpapatunay na hindi tayo ganong kalakas pagdating dito sa Miss Grand International because mahina ang suporta natin sa ating kandidata. So, yun ang alam ko lang. But, kay ini kay demora i wish all the best uh, alam ko kaya mo yan hataw lang at sige, laban lang Philippines. So, yon, so wala tayong magagawa. May mga tao talaga na hindi talaga sila open para sa mga ganitong bagay at hindi naman natin sila mapupush 'di ba? So, ang importante ay tinarayan natin yung best natin na makipasok natin dito si Nikki. Sa lahat ng bumoto kay Nikki, maraming maraming salamat po, 'di ba? Sa sumusuporta. So, yon. At ito ang ikalawang chika. Mama Sam, anong masasabi mo sa headshot photos ni Miss Indonesia? Ang masasabi ko, naloka ako. <laughs> Pero, ang lakas ng loob niya magpakuha ng ganito at payagan niya yung photos niya na ilabas ng ganito. So, ako para sa akin, ah uh, nood ko yung video niya. She's a very sincere person. ah uh, she's a very sincere person. And then, nakita ko yung yung tawag dito, yung kabaitan niya talaga. Tapos, beauty is not defined only the beautiful face. ah uh, beauty is defined sa kung anong puso na meron ka. Yun naman yung importante, di ba? So, ako para sa akin maganda siya. Ah... Uh, at confident siya sa sarili niya. So, inilabas niya na ganyan yung photos niya. Ang ganda. And then, masasabi ko na na mabuting tao ang Miss Indonesia ngayon taon na to kasi napapanood ko sa photos niya at marunong siya magpasalamat ha sa lahat ng mga ng mga waiter kung sino man yung tumutulong sa kanya and then napaka calm niya lang na tao so go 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 five Indonesia so hindi ako magtataka kung si Miss Indonesia makapasok sa semifinals ng Miss Grand International at ito sumunod na chika syempre simula na nga yung Miss International. So, eto. Mama, sama nung ano masasabi mo sa ganda ni Miss Colombia. Mm, very Miss International. So, ngayon palang nakita ko na mukhang siya ang mananalo. Charot. Ang ganda. Grabe. Mag-ingat dito si Nicole dahil may gandang ino-offer talaga ang señorita Colombia na talaga namang masasabi ko, Oh my God. Talagang nakahagip siya ng camera. Sobrang ganda niya. Sobrang nagugustuhan ko yung beauty na meron siya. And let's see. Tingnan natin kung ano yung ipapalo niya dito sa Miss International. I like her yung, yung beauty nga. Pero ito ang sumunod na chika natin. Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa pasabog ni Nicole Bormeo sa unang araw ng Miss International? Ang masasabi ko sa kanya, fresh overload. Panalo. Ang panalo ng kanyang outfit, she prepared sa mga outfit na susuotin niya. Pero day 2 pa lang naman. Pero ang masasabi ko, yesterday and then yung second look niya ay talaga namang bongga. So, laban. So, ito na, laban na laban na siya. And I think, mm, isa siya sa mga talagang disidido sungkitin ang corona ng Miss International So I'm so excited to her Kasi gusto ko malaman kung paano ang paandar niya O, oh, ba diba? So nakakatuwa at amazing ang outpita ni Nicole ha Ayaw magpakabog Pero eto talaga, hindi nagpapakabog Michelle D. Marquez Ano daw ba masasabi ko sa teaser ng videos niya para sa Miss Universe? Oh my God. Oh my God. Grabe. Pasabog. Fantastic. Ang taas ng energy. Yes. Talaga namang ready-ready na ang ating pambato sa Miss Universe na talagang umaariba na siya ng bonggang-bongga. At nakita naman ninyo kung gaano siya magpasabog sa kanyang teaser dito sa Miss Universe sa ABS-CBN. Di ba? Ang taas ng energy. Ito ang pinakamagandang napanood kong teaser talaga na lalaban sa Miss Universe. Ang perfect yung pasarela, nagpa-sample, plus yung energy niya kung paano niya isigaw ang Philippines. Talaga namang ready ready na ang Michelle Marquez para sa competition ng Miss Universe. So I'm so excited. Talagang ito na talaga ang bardagulan very coming soon na. Oh, diwa. So ibig sabihin sa energy na ibinigay ni Michelle Marquez D, dito sa kanyang pa sir ibig sabihin, she's ready. Ah, uh, eto na talaga. Parang, pupunta na siya sa El Salvador at parang willing na siyang kunin ang corona na Miss Universe. Oh my God, naloloka ako sa kanya. But syempre, ipag-pray pa rin natin ang mga kandidata natin na lumalakok ngayon dito, lalo na si Nikki Dimora na medyo talagang ay nako, so yon ipanalangin natin yung performance niya mamaya. Plus, nandoon na sana magtuloy-tuloy yung kanyang energy hanggang sa matapos ang competition. And then, of course, good health lang for Nikki Dimora. Napaka-importante nun. At ngayon, nandito na si Nicole Bormeo sa competition. So, ipag-pray din natin si Nicole. Dahil, syempre, alam naman natin si Nicole na desidido din kunin ang corona ng Miss International and then of course nandito din si Michelle Marquez na talagang lalaban na so sa so, sa so, mga botohan, bumoto tayo sa Miss Grand, sa Miss Universe, at saka sa Miss International. Huwag natin kalimutan na mag-vote sa mga kandidata natin. So, yun lang guys. Guys, maraming maraming salamat. Kayo ba, ano ba ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So, yun guys. Guys, maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga hindi pa po nakakasubscribe dito, Please don't forget to click like and subscribe my channel At i-click nyo na rin syempre yung notification bell Para lagi kayong updated sa aking mga chika Sabi ng gano'n, always keep smiling and always think positive Walang imposible sa itaas, manalig lang tayo sa kanya Kaya guys, hanggang dito na lang Hanggang sa muli natin chikahan See you later, thank you guys thank you